Pati ko na dito eh. Puloy tiangin angkal. Puloy tiangin. May puloy tiangin. Yung pagkapon na. Pagpindas si angin. Wala. Si angkal. Mayat. Hindi ka napipisa angin na universal yung sito. Wan. Dadatay angin dito angkal. Kung binagyo na mo ito, magiging ka. Part na nga dito na. Kaya ba? Mapigsa. Number 8 ka no yung po. Ne, pigsa nga talaga. Number 3 lang mo tayo dito tayo. Kung nagyaga na ka, pigsa pag-leader ko. Number 8. Kita man. So dito yan tayo, no, number 3 lang. Dati naglapis, number 3 napigsa. Tuwan angkal. Yang alda je papanyo ko na yo? Ay, Thursday asli kan? Penerkulis kami kan nanti pasti. Tuan. Go itu mo tayo telepono dah. Ay awan telepon udah kita. Ayawan. Di Gloria. Di Gloria awan. Ay sa balik ke balay nanto kung jaba balay da Gloria. Telepon ya. Según tuan tatawa. Tawag ko. Tuan. Ore kini ko pili ko pagyan nyo. Oh, isa da. Ito sai. Nagpapana po dyan eh. Jadi Mani ko ane prode. Oh, you gonna place all the one. The address. Asa grandpa. Di ko niya puraw. Lola. Uncle. Asa grandpa. Ay, yung puraw. Ana auntie. That's auntie. Auntie and husband. Yeah. Tapos pasyari niyo yung kung dahil yung kal. Wala akong matanda, kumalipadan niya gaya puraw. Puraw, dapat tinagan na ina eh. Andre. Magaling nga lumabot si Mr. Bagyo ko nam. Bagyo. Listo, nakana niya yung kadi. Maskulado yung listo niya na, di ba? Talaga. Sabi ka di. Kasi ba't nabay nga nagbalin na maskulado. Nalagit ko na rin. Buwan, Amerikana. Dua anak na nang nga kaluan. Dua. Abay, nito God. Ay, hata ba? Agawa mo yung big. Anak ka niya siya. Mana? Kadua na mula soldado? Sa airborne. Airborne, oo, di ba? Yeah. Ampay nag-retire. Niya. Ampay, dapat upat. Still going on. Master Sergeant Henry Sin. Carry on. Carry on. You got money. Ilocano mo lata sa una, Ilocano. Oh. Ilocano mo lang kan? Oh, kaya na mo lang. Iyon na, kay kasal tuloy Ilocano. Kaya mo lang nagsalita. Iyon na. Hanggang nalipatan ni Puro si Ilocano karoon. Sana? Nadarsikan. Wala tayo. Talaga ginagawa. Hindi man malagit na ni Junior. Ano dapat tayo gitulot ka datay mami siya. Nanti pauti ka kabdate mo day. Wan. Kanang gitulot lima na gini mo. Pili ba naging ka na, di mo pa nalipatan. Wala. Direct to the house. Darik. May lata mo dyan kal. Ha. Ikalalas din nagmaster tayo. Wala pa siya tangkal. Mga taon. Nasa mata manuha taon nyo dyan? Bali, wanyag kami tulang dyan, mano? Banyak. Nagkari siya na? Kapan din yung New Jersey? New Thursday? New Jersey? Kanya nga tayo. Pero Sunday mo ka. Ano ka? Ay, kat mo dagasan. Tuwan. Apa? Si TV, kung ano ka, sige, gumatang ka mo sa Armin ko. Ako mo natin, kung ako. May plano kami na minsan sa New York, at nanday Michigan. Dahil ko na ito. Sabi pa yan, ay, kuhain yan si Sally. Dakan yun. Tuwan. At ka din di kasar ni Mariat. Nawag ka. Tuwan. Awan sa Ada kami dyan. Sa
Angkal. Kasal ni Iga. Alam ni Ilo. One, one, one. Julia, pagpunta ko yung mga niya. Pagpunta ko yung mga niya. One, one, one. Okay. That's it, that's it. Ano, thank you, thank you. Bayan kini Trabaho ko, malala niya sa awan ng Yeah, they're planned. Wala daw. Basta Perning. Oh, yeah. Pagkita na to. Kaya manglip-lipat ka. Maglilipat. Yan. Ricardo na to. Perning, Arnor. Eh, Oh, Narding Dadan, si Arthur. kuhan, Angkal. Yamanak, Kalakas Damanang. Kuhan. Yan. Masyar Kanto. Kuhan na. Magpa-share ka, pa-share na kami amin. Kuhan mo. Ako lang, kapaglabas. Baring mo na yung fight yan. Ay, wala. Oh, there you go. Holy cow. There you go. Well, you gotta clear out all